Open Let's pray. Dakilang Panginoon, maraming salamat sa iyong kabutihan. Tunay nga Panginoon, as we worship you, you are coming and you are living with us, Lord, as we worship your name. Today, Father God, we ask to increase our faith. Let faith arise and help us, God, to believe again, to grow for more. Prepare our faith, God, so that you can use us in advancement of your kingdom. And Lord, tulungan mo kami na sa pag-aaral namin, Panginoon, ng aming third series, Moses, ang aming character today. I pray, God, that we can copy the radical faith of Moses, his desire, Lord, to serve you wholeheartedly, and most of all, God, to please you. We honor you, God, today. We ask for your favor. And Lord, once again, let faith arise and help us, God, to really give our best and to learn from the character that we're going to look at. And Lord, but most of all, join us as we study your word. We honor you. We enthrone you today in our midst. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay October 18, 2020. Okay, October 18, 2020. Third Sunday naman po. Third Sunday na at patapos na naman ang October. At tayo ay nasa third series ng ating pag-aaral tungkol sa Zero to Hero, from nothing to something, from nobody to somebody. Sa mga listeners natin sa US, sa Europe, sa Asia, at higit sa lahat dito sa Manila, dito sa Masbate. Ngayon, signal number 1 tayo as we are preparing this word feed. Okay, ingat-ingat na lang. Huwag masyado maglalabas. Okay, medyo malamig, pero God is good. He is here with us. Tuloy pa rin. Kahit na may pandemic, tuloy, because we cannot advance without the movement of God. So kailangan ng force, kailangan ng energy. Rise up, let faith arise. So from zero to hero. I-review lang natin ang ating week 1 rehabilitation. Pinag-usapan natin si Rahab. Pinag-usapan natin si Rahab na isang prostitute, isang nothing na babae na pariwara, pero nung ma-encounter niya si God, nagbago ang kanyang buhay from zero to hero, from nothing to something. At last week, si Abel, ang kapatid ni Cain, na pinatay ni Cain because of inggit sa offering niya. Last week, pinag-usapan natin si Abel, the ability of faith to heroism. Na si Abel, halos hindi na buhay ng hindi nga nakapag-asawa. Pero makita natin, ang kanyang pangalan, kahit patay na siya, nagsasalita pa rin. Ginamit ng Panginoon from zero to hero. At ngayon, pag-uusapan natin si Moses. At ang title ng ating message ngayon ay Mosesian. Okay, Mosesian. Character study of Moses. At pag-uusapan natin ang kanyang radical faith to heroism. Ang followers ni Christ, ang tawag ay mga Christians. Ang mga followers naman ni Moses ay called Mosesians. Now, we are not going to follow Moses or worship Moses, but we will just look at him, his example, his radical faith that pleases God, how he served God wholeheartedly, and how he served God really from the bottom of his heart. So, radical means, siguro pag-usapan natin, bakit tinawag natin itong radical faith that leads his faith to heroism? Radical means very new and different from what is traditional or ordinary. Kumbaga, extraordinary faith talaga ito. Kaya kung maniniwala ka lang naman kay God, if you're saying, Lord, I believe in you, okay, believe 100%, itodo mo na. Wala rin naman ang mangyayari kung lilimbot-limbot tayo. Hindi na natin patatagalin, pag-usapan agad natin itong character ni Moses and what we can glean from his life. Kaya pag-usapan natin, 5 lessons from 80 years existence of Moses. Alam natin na siya ay nagsimula ng ministry at age 40. Kaya hindi ibig sabihin life begins at 40. Si Moses, magsisimula pa lang. Number 1, the radical destiny of his faith. Grabe ang destiny nitong taong ito. Grabe ang plano ni God sa kanya na kahit anong mangyari, siya pa rin ang mangyari. Ito lang ang taong nakita ko na walang kalaban-laban pero lumalaban. He was only 1 month old, 2 months old. Gusto nang ipapatay ni Pharaoh. Nasa season si Moses na ipinanganak siya, na pinapapatay ni Moses kasi dumadami sila sa Egypt. Sa Sa pagdami nila, dumadami sila kaysa sa population ng Egypt. Kaya sabi ni Pharaoh, patayin lahat ng ipinapanganak na lalaki, pero ang babae ititira. So, ipinanganak si Moses na ganyan ang persecution ng Israelites. Ito ang problema. Wala siyang kalaban-laban kasi siya ay month-old pa lamang. 1, 2. Ay, ganyan lang edad niya. Ngayon, ang nanay niya, pinipilit siyang itago. Pinipilit siyang itago kasi napaka matipuno na bata, maayos na bata, kaya baby, kaya sabi itago ko ito. Pero on the 3rd month, hindi niya na kayang itago at ayaw rin ng nanay niya na ang baby na ito, na si baby Moses, 3-month-old, mapatayin ng mga militar ni Pharaoh sa harapan ng kanyang 2 mata. Kaya ang ginawa niya, iniligay niya sa basket at initinapon niya na lang sa ilog. Bahala na kung sino makapulot niyan. Bahala na. Kasi itong batang ito, walang kalaban-laban, pero lumalaban. So, alam natin, hindi nga makalabas sa basket. Andun, itinapon niya. Tama-tama, andun naman ang anak ni Pharaoh, naliligo. May mga yaya na nag-aalaga. Tingnan niyo ito, the radical destiny of his faith, extraordinary. Pinapapatay ni Pharaoh, pero napulot ng anak ni Pharaoh at doon pa inalagaan sa palasyo. Napaka-radical talaga ng kanyang faith, ng kanyang destiny. At hindi lang ito, yung nagtapon sa kanya na nanay, iyon din ang kinuha ng anak ni Pharaoh para mag-alaga sa kanya doon sa palasyo. Natira pa ang kanyang nanay sa palasyo. Makita natin na lahat talaga, pag may design si God sa iyo, destined ka talaga, ipinanganak ka, nabubuhay ka ngayon, may plano si God sa iyo. Kapag patay ka na, wala nang plano si God. Kaya hanggat nabubuhay tayo, merong plano. At ito ang maganda example. Itong Mosesian na ito, radical destiny of his faith. Kaya huwag tayong nangihina na baka ano na mangyari, ito may pandemic or whatever. Hanggat buhay tayo, sabi ni God, may plano ako sa iyo. Exodus 2:10, when the child grew older, she took him to Pharaoh. Ito, lumaki na si Moses at inaalagaan siya ng kanyang yaya, which is ang yaya niya, nanay niya rin. Okay. She took him to Pharaoh's daughter and he became her son. So she named him Moses, saying, I drew him out of the water. Kaya pag si God may plano sa atin, nabubuhay ka, be secure in God's plan, in God's idea, dahil hindi pa tapos si God sa atin. Maaring ano man ang kalagayan natin sa buhay, hanggat buhay ka, sabi ni God, just keep on going. Number 2, radical failure of his faith. Ang radical na pagbagsak ng destiny ni Moses. Tingnan natin. As iyang Moses sa palasyo, masyadong moody, big time, siyempre sumpungin. Nung makita niya, alam niya, lumaki siya ang kanyang idea dahil ang nanay niya nag-aalaga sa kanya, alam niya pa rin ang traditions at kultura ng mga Israelita. Kaya alam niya kung ano nangyari, alam niya kung sino ang family niya, alam niya kung sino ang kanyang clan. Kaya pagdating sa Exodus 2:11, one day after Moses had grown up, he went out to where his own people were and watched them at their hard labor. Napapanood niya ang kanyang mga kamag-anak, ang kanyang lahi, pinahihirapan, oppressed, hard labor, hard work, pero siya nasa palasyo. He saw an Egyptian beating a Hebrew, one of his own people. Nakita niya, binubugbog itong kanyang kapwa. Ang ginawa niya, tingnan mo, oh, itong kanyang radical failure of his faith. Glancing this way and that, and seeing no one, he killed the Egyptian. Napatay niyang Egyptian dahil sa kanyang pagiging sumpungin, sa kanyang galit. He killed the Egyptian and hid him in the sand. Nilibing niya sa sand. Ano ba yung sand? Buhangin. Nilibing niya, knowing walang makakakita. Mga kapatid, ito ang failure ni Moses. At nung mabalitaan ni Pharaoh na pinatay niyang isang Egyptian, gusto siyang patayin. Alam natin, namuhay siya for 40 years sa palasyo at ngayon bumagsak siya. Back to ground zero. Pero gusto kong makita ninyo rito na pag si God ang kumilo sa buhay natin at may plano talaga si God sa atin, you can bounce back again from ground zero to hero. Katulad nito, si Moses from nothing to something. Alam natin na hindi tayo magsisimula pag-uusapan na siya ay nagmula sa palasyo. Kasi at this point in time, hinahunting siya ni Pharaoh, papatayin siya. And tingnan natin ito, ang pagsisimula ng kanyang training para sa paggrow at papaano magamit ni God. Number 3, the radical training of his faith. The radical training of the faith of Moses. Exodus chapter 2, verse 22, Zipporah gave birth to a son, and Moses named him Gershom. Iyan po ang pangalan ng kanyang asawa. So si Moses, nung hinahunting siya ni Pharaoh, tumakbo siya, nagtumakas, nakapunta siya sa Midian. At doon siya nakapag-asawa ng pangalan ay si Zipporah, at ang unang anak nila ay si Gershom. Gershom, saying, I have become an alien in a foreign land. So tingnan natin ang kanyang status. Sa verse 3, chapter 3, verse 1. Now Moses was tending the flock of Jethro, his father-in-law, the priest of Midian. He led the flock to the far side of the desert and came to Horeb, the mountain of God. So tingnan natin. Sabi niya, ang pinangalan niyang Gershom sa anak niya kasi siya ay alien in a foreign land. So alien ka dyan, stranger. Ano ngayon ang matututunan natin dito? Alien in a foreign land, ibig sabihin hindi ka na pwede maging siga katulad ng buhay mo sa palasyo. Pwede mong kaltukan lahat ng mga katulong ninyo, lahat ng yaya mo, pwede mong sigaw-sigawan, bossing ka. Prinsipe kaya si Moses. Pero ito ngayon, alien siya sa foreign land. Ngayon, pag alien ka, mababa. Siyempre ang low self-esteem, self-pity, kaluluin man ako or kawawa naman ako, bakit ganito nangyari sa akin? Pero this is part of the training sa ground zero. Ground zero, pero God is going to prepare him going back to life. Okay, tingnan natin ang kanyang trabaho dito sa Midian. Anong sabi dyan? He was tending the flock sa Exodus 3:1. Now Moses was tending the flock of Jethro, his father-in-law. Okay, shepherd galing sa palasyo at ito ngayon, shepherd. Katulad ni Abel last week, pinag-usapan natin, ang title na shepherd ay hindi kilala, walang kwenta sa lipunan, hindi pinapansin. Katulad halimbawa ng title na hasyendero, hasyendera. Iba yun, or cowboy. Ito shepherd, hindi masyado pansin. At dito siya sinimulan. Pero tandaan nyo, ang pagiging shepherd, ang pag-aalaga ng tupa, ang pag-take care nito, paano mag-lead nito, may kita natin later on. Ang ililid ni Moses ay mga Israelites, mga tao. Kaya iba si God. Maaring sa tingin natin, ang dinadaanin natin ngayon parang ang babaw. Parang hindi pinapansin ng lipunan. Pero hindi mo alam, iyan ay preparation ni God para later on sa isang malaking assignment na ipapagawa ni God. At habang nag-aalaga siya ng tupa, nag-tent siya, dinala niya yung mga tupa niya, nakarating siya sa Mount Horeb, the mountain of God. At dito niya na-encounter si God. His encounter with God. Anong na-encounter niya? Exodus chapter 3 verse 2. There the angel of the Lord appeared to him in flames of fire from within a bush. Moses saw that though the bush was on fire, it did not burn up. So, yung bush, parang isang maliit na puno, nasusunog, pero hindi nasusunog. Ang gulo ni Moses, no? Yan, no? Though the bush was on fire, it did not burn up. Nasusunog, pero hindi nasusunog. Okay, maliwanag. So, maliwanag na parang kakaiba itong pangyayaring ito. Ito na yung kanyang, ito na yung meeting niya kay God. Ito yung simula ng kanyang meeting, pagka-encounter niya kay God, na meron ang gagawin si God. And in verse 3, so Moses thought, I will go over and see this strange sight. Iba ito nga. Why the bush does not burn up? Hindi nasusunog. Yan, nag-aapoy. Okay, verse 4. When the Lord saw that he had gone over to look, God called him from within the bush. Andito si God. Moses, Moses. And Moses said, Here I am. Sabi niya. Makita natin dito na his encounter with God ang simula ng kanyang pagbabago. Ganun din tayo. Once na-encounter mo si God at narinig mo, katulad ngayon, God is talking every time the Word of God is preached. At kung may sinasabi si God sa inyo, this is the time to really make a decision and do something about the Word we are receiving. And tingnan natin ang status niya, his appointment with God. Dito nagsimula ang appointment niya na kay God na magsisimula from ground zero, going up, bounce back again, back to heroism. Exodus 3:10 says, So now, go! Ito na utos ni God, appointment na. Hala, Lord, nagtitend lang ako ng plak, Lord. Huwag mong problemahin ang problema ni God. Pag nag-assign si God, act right away. Go, I am sending you to Pharaoh to bring my people, the Israelites, out of Egypt. Hala, tapos na yung pagtend dyan ng plak. Kaya minsan nakala mo, nagtitend-tend ka lang ng plak, pastoring, o nagsishepherd ng mga tupa or kambing. Later on, if God will promote you, tao na ang dadalhin mo. Tandaan nyo, 6 million Israelites ang ilalabas niya from garden, galing sa Egypt. Now, ito na. Mahirap na ito. Ngayon, itong appointment niya kay God, nag-complain siya. Ito, oh. Sabi niya sa verse 11, "But Moses said to God, Who am I that I should go to Pharaoh and bring the Israelites to Egypt, out of Egypt?" Ang sabi niya nga, "Lord, hindi ako marunong magsalita. Wag na lang ako, iba na lang." Okay, nakipagdebate pa siya kay God. Nagdahilan pa siya, and God said, "I will be with you, and this will be designed to you that it is I who have sent you. When you have brought the people out of Egypt, you will worship God on this mountain." Yung mountain na sinasabi dyan, yung Mount Horeb. So, later on, God is God at still, si God pa rin naging Lord ni Moses. Panalo si God, kaya nag-go through si Moses. Tingnan natin ang mga learnings. Ang mga learning ni Moses by doing the appointment, the assignment given to him by God. Ito na yung leadership preparation. May kita natin, nakipag-dialogue na sa kay Pharaoh. Pero, kinukuha na ni God ang mga katulong mo, yung mga Israelites, dadaring ko rin sa Promised Land. Pero merong command si God, patitigasin ko ang puso ni Pharaoh for 10 times. Ibig sabihin, pag nagpaalam ka, hindi papayagan yan. Ito, medyo mahirap itong training na to. Sabi ni God, ilalabas ang Israelites, pero patitigasin niya rin ang puso at ako magpapaalam. Medyo mabigat yan. Pero tandaan natin, pag sinabi ni God, sumunod ka lang. Iba ang strategy ni God, iba rin ang atin. Iba ang conviction ni God, iba rin ang ating personal conviction. Just follow the convictions of God, the godly conviction. At ito, si Pharaoh kumuha ng magicians. Ang ginagawa niyang power, ginagawa rin ng magicians. Ano ba naman yan? Paano ako paniniwalaan, Lord? Tandaan natin, kahit pinapantayan ka, kahit nalalamangan ka, kahit ang tingin mo sarili mo kulelat, tandaan mo, pag sinabi ni God, mas lamang ka pa rin. Ito na, nailabas na nila, nailabas na, pumayag na after 10 times, kasamang Passover, yung nagkaroon ng mga gnats, nagkaroon ng mga palaka ang buong Egypt, at nagkaroon ng Passover, namatay ang mga panganay, pumayag din si Pharaoh. Tapos na ang 10 na pinagbabawal, palabas na sila. Nung malapit na sila sa Red Sea, ito ang problema, hinabol sila ng military ni Pharaoh. Ano ang gagawin mo? Tandaan natin, ang faith natin, hindi ibig sabihin dahil may faith ka, makita mong miracle ni God. You have to ask, you have to believe. Kaya ang mga Israelites nagreklamo, kaya mo siguro kami dinala rito, Moses, para patayin dito sa disyerto. Sabi ni God, Lord, anong gagawin ko? Sabi ni God, itutok mo lang yung iyong staff, yung tungkod mo. Ayan o, nagbukas ang dagat. Ito ang magandang experience. Learning by doing. Naglakad sila sa dry seabed. Tuyo na ilalim ng dagat at kabilaan, akala mo aquarium. Kasi nabiak ang dagat. Tandaan natin, ang merong faith lang ang pwede mag-enjoy ng miracle. At nung sumunod ang mga chariots, alam nyo nangyari, patay lahat, nalunod. So that's a good experience from God. Ang encounter niya face-to-face kay God, pinakyat siya sa Mount Sinai, pagdating nila sa kabilang bundok, at nakita niya, God was writing the 10 Commandments sa 2 tablets of stones. At nakita nyo, hindi sila nagluluto ng pagkain, binibigyan sila God ng mana, quail, at kung ano-ano, itong pagkain na ito as they go. Na for 40 years na naglalakad sila from Egypt to Promised Land, si God ang kanilang cook. Makita mong provision ni God, na pinakita ni God sa kanila na matapat ako. Ito yung preparations kay Moses at ito ang pinagawa ni God kay Moses for him to follow, to bring the people to the Promised Land. So, nakakatuwa na makita natin mga kapatid dito na pag si God may ginagawa sa atin, piniprepare ka, just follow. Hindi mo alam kung anong susunod, ibigay mo ng pagtitiwala kay God, kaya ang tawag dyan, faith. Number 4, radical conviction of his faith. Dito nakita natin, because of that encounter, because of that training, because of that learnings, makita natin ang paninindigan ni Moses. Nagkaroon siya ng radical conviction ng kanyang pananampalataya. Hebrews 3:2, makita natin sa New Testament, Apostle Paul mentioned, he was faithful to the one who appointed him, just as Moses was faithful in all God's house. Sa lahat ng laman ng bahay ng Panginoon, Moses was the faithful one. Moses was faithful as a servant in all God's house, testifying to what would be said in the future. Grabe, radical conviction of his faith. Nakita niya, God is true, God He experienced God, he encountered God, kaya makita mo ang faith niya talaga napaka-radical. Pag sinabi ni God, gagawin niya. Hebrews 11:24, by faith Moses, when he had grown up, refused to be known as the son of Pharaoh's daughter. Kita mo, kahit alam niyang ipinanganak, andun siya lumaki sa palasyo, anak siya ni Pharaoh. Kaya dapat prinsipe siya, pero he refused to be called the son of Pharaoh's daughter. At sa verse 25, he chose to be mistreated along with the people of God. Mas okay pa siya i-mistreat, okay pa siya i-persecute, basta kasama ko ang people of God. Alam kong ito ang aking destiny, ito ang pagka-design sa akin, I will stay here. I will stay with the people of God rather than to enjoy the pleasures of sin for a short time. Okay? Kaya huwag natin pagpapalit ang purpose ni God sa panandaliang aliw ng kasalanan. Ayan, magandang modelo yan, si Moses. And verse 26, he regarded this grace for the sake of Christ as of greater value. Tingnan nyo to ha. Si Moses nagsiserve na kay Christ noon pa man. He regarded this grace for the sake of Christ as of greater value than the treasures of Egypt because he was looking ahead to his reward. Mas gusto niya pa ang reward galing kay God kaysa reward na makukuha niya sa panandaliang aliw. His radical faith, radical obedience to God, si Apostle Paul, inacknowledge siya sa walk of fame, which is nasa Hebrews chapter 11. Just a side notes about Moses. Actually, ang title natin is Mosesian. Pero sa totoong buhay, si Moses talaga was a musician. Siya ay composer. Siya ay songwriter. Siya po ang sumulat ng Psalm number 90. Hindi po lahat ng nasa Book of Psalms ay sinulat ni David. 73 lang po ang sinulat ni David at ang the rest ay maraming contributors at ang isa dyan ay si Moses, ang Psalm 90. Hindi lang yun. Inintrust pa rin siya ni God, nag-intrust si God sa kanya to write. Habang naglalakad sila mula Egypt going to Promised Land, although alam natin palipat-lipat sila, walang pwedeng magtanim. Kasi sinong aani niyan? Nagmumove sila. Siya pa ang ginamit ni God para isulat ang 5 books of the Old Testament na tinatawag nating Pentateuch, ang Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, and Deuteronomy. Ang Genesis, 50 chapters, Exodus 40, 27 ang Leviticus, Numbers 36, and Deuteronomy 34. Alam nyo sa panahon natin, kapag nagmaster ka na teacher, ang tawag sa iyo ay Doctor of Education. Si Moses pwede itong lagyan ng Doctor of Literature, yung LLD, ang kanyang title, dahil sa mga sinulat niya. Pinagkatiwalaan siya ni God. Nakapagsulat naman siya nitong books na to kahit andun kasama niya mga rebellious na Israelites, ang gulo ng biyahe nila, nagkapalo-palo. Pero mga kapatid, ang magandang application na pwede nating matutunan dito, God has a purpose for everyone. Hanggat sa nabubuhay ka, hindi tapos si God at may sinasabi sa iyo. May mga pagkakataon na akala natin nahihirapan tayo, but God is simply shaping us up, God is building us up, God is growing us spiritually. Kaya kung may mga time nagtatanong ka, Panginoon, bakit andito ako sa ground zero? Okay yung ground zero. Kasi from time to time, yung ground zero, iyan yung kailangan natin panggalingan, doon si God mag-build ng foundation para later on, makataas tayo going to heroism. From zero to hero. Ito lang ang gusto kong iwanan sa bawat isa sa atin. If you have no idea how to make your ordinary faith becomes extraordinary, consider the Mosesian's way. Let's pray. Father God, thank you for the life of Moses. Alam namin, Panginoon, na pinakita mo sa amin, walang nabubuhay na nagkataon lang. Walang nabubuhay na nagkataon at dumating lang kami rito na alatsamba. Maaring nagkamali ang aming magulang o nagkamali, pero Panginoon, hindi ka nagkamali na kami ngayon nag-i-exist. And you have a wonderful plan for us. You have a purpose for us. And help us, God, to understand. Sa aming mga viewers, wherever they are, sa Soul Harvest, I pray, Father God, to stir up their faith, God. To increase their faith. Build them up, Lord. Help them to understand. Hanggat nabubuhay kami, ang aming destiny, since birth pa, sa tiyampa ng aming nanay, katulad ni Moses, kaya kami nabubuhay dahil gagamitin mo kami to advance your kingdom and to become a testimony like Moses, like Abel, like Rahab. Father God, I pray sa mga kasama namin na nagsiself-pity, low self-esteem, hindi alam ko anong gagawin, feeling kawawa. Lord, alam ko walang kawawa. Hanggat sila nabubuhay, may plano kang kailangan nilang pakinggan and take action, step out of faith, step out in faith sa plano mo sa buhay nila. Wherever they are, God, sa mga taong nagkakasakit na because of kaiisip ng kung ano-ano, na-stroke na, sa kapaplano, kaiisip na hindi naman plano mo sa kanila. Lord, I pray for healing, I pray for guidance, and Lord, I speak blessing and life to them, na Lord, makaahon din sila rito, katulad ni Moses, from ground zero, they will bounce back to the promise of heroism of faith para sa iyong kaluwalhatian. Cover us with your favor, bless us, God, and help us, God, to understand that you love us so much and you have a wonderful plan for us, for each one of us. In Jesus' name we pray. Amen. Kung kayo po may katanungan, pakisulat lang po sa baba. And we're willing to answer that. God bless you. See you next week.